What's up? Ako po si Captain Shades. Mahilig si Captain Shades, the jack of all trades. Welcome to my channel. We can talk about the food, the travels, sports, entertainment, and just about anything under the sun. Ako ang iyong kapitan, Mr. Iman, Captain Shades. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Mga kaibigan, pampag-good vibes lang. Captain Shades. What's up mga kaboses? Medyo kulang ang video natin, kaya si Kapitan kumuha ng voice-over na magaling. Ako po yun. Cellphone lang kasi ang alam gamitin. Kaya dagdagan nyo na po ang pagkukulang namin. Heto na ang mabilisang kwentong trip namin sa Zambales. Mula sa Quezon City, 2:00 ng umaga kami umalis. Ang bilis ng sasakyan. 4 hours later, nasa San Antonio Market na kami. Pagkatapos mamili at mag-breakfast, nag-fast break na kami. At ayan na, 7:30 na. Sa Barangay San Miguel, nag-aantay na ang bangka. Ang bilis ng biyahe talaga. 1 oras lang, napuntahan na namin ang 2 isla. Isla ng Camara at eto pa. Hey, hello everybody. We're here right now at Capones Island, San Antonio, Zambales. 1 oras kaming nag-picture taking at nag-swimming. 10:30 na. Tuloy na ang island hopping. Sa NAGSASA, kami na ay dadalhin. Dito kami nag-camping. May libreng tulugan, pagkain, pulutan at inumin. Si Little Mr. Pogi na mahilig sa tubig. Napagod maglakad-lakad at mag-swimming. Sa sobrang pagod, siya na ay sleeping. You're my sleeping child. Ang saya-saya. Mula tanghali hanggang hating gabi, tuloy ang party-party at happy-happy. Few hours later. Lumipas na ang gabi, madaling araw na. Sa umaga sa NAGSASA, bubungad ang preskong simoy ng hangin, bundok dagat at magagandang tanawin. Nature trip na kompletos recados, super enjoy hanggang matapos. Naglakad-lakad na si Kapitan para masulit ang 2K na binayaran. Mga kapitbahay na nadaanan, naghahanda na sa lakaran. Tuloy ang pag-explore sa NAGSASA. Tingin doon, tingin dyan, hanggang sa nakatagpo ng mga turistang kaibigan. Hey, my name is Captain Shades and I'm with... Talia, Angelina. Mga girls from Manila, ginamit ang pagka-DJ niya. Wala nang intro-intro pa. Inumpisahan na. Tuloy ang tanong ni Kapitan. May inspirasyon pang nalalaman. Great day. Siguro, sinong inspirasyon nyo sa pag-akyat? Joke lang. Hindi, baka kailangan din ng inspiration, di ba? Hindi, seriously. Wala naman, parang gusto lang namin makita kung ano yung... Nag-last question pa. Last question. What is your height? They're probably, ladies and gentlemen, I'm 5'11", so most likely you are 5'6" and 5'7". Diba? Magpasalamat kayo sa... Kakikilala lang ni Captain Shades ang mga dalagang ito, pero parang close na sila, oh. At para sulit na sulit ang engagement, nagpagawa pa siya ng endorsement. With Captain Shades, mahilig mag-shades and Captain. Salamat sa inyong dalawa. Sa sobrang haba ng kwentuhan, ang oras na kalimutan. Mga kasama ko nag-aantay na, kami po'y aalis na. Pagpasensyahan na po, medyo bitin ang aming video. Ang sigurado, babalikan namin ang lugar na to. Salamat Anawangin, NAGSASA at Capones. Salamat Zambales. It's one of the best. Time